Hello guys, welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, for today guys, may gagawin ulit tayo. So ngayon, ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng processor ng CPU. So, ang processor nito guys is yung A8 na 7650K. So, may nabili akong A8 na 7500. So, tignan natin kung paano performance nito. Ito yung in-unbox ko nung isang araw. So, yun guys. So, unang-una, kailangan natin is materyales, thermal grease, tissue, at processor. Siyempre, yung pangpapalit natin. So, yun guys. Simulan na natin. Okay, so ayan guys. Tatanggalin muna natin itong pan ng processor natin. So, ganyan lang. Tapos, matatanggal na yan. Yan. Pita. Bumabalik. So, yan guys. Kung mapapansin nyo, thermal grease nya is basa pa. So, good na good pa. Pero, dahil magpapalit tayo ng processor, kailangan nating linisan. So, ganito lang yan guys. Yan. Kaya, yun ang gamit ng tissue natin. Mas maganda ito guys, kaysa dun sa gumamit ng cloth. Kasi, pwede mo na itong tapon pagkatapos. Yan. So, yan. So, malinis na. Tapos, itong heatsink natin, kailangan malinis din. Yan. So, yan. So, yan guys. Nalinis na natin. Then, oras na para tanggalin yung processor natin. So, ito siya guys. So, i-push lang dito sa may left side ng konti. Tsaka hilahin. Tapos, i-push pa ganyan. Kusang aangat to guys. Yan. So, pwede nang tanggalin yung processor natin. So, ganyan guys, yung pagkakalagay. So, yan. So, ito yung processor natin guys. Pakita lang natin. A8 7600 yung nakalagay. Pero, 7650K ito. So, ingatan lang yun guys sa paglalagyan kasi medyo fragile yung mga ano niya guys. Yung mga pin niya, pwedeng mabali-baliko. So yun guys, so ito yung nabili natin. Ang model naman nito is 7500. So ano pala guys, pag bibili kayo ng processor, so dapat i-research nyo muna kung compatible siya sa board nyo. So ito guys, na-check ko. FM2, FM2 Plus. So ito daw guys is FM2. According dun sa seller. So yan, ititest na natin. So ang paglagay guys, kung mapapansin nyo, merong mga square dito. Sa may ano natin, sa board. Meron din siyang square dito sa may processor. So itatapat nyo lang ito guys. So dapat magtapat para pumasok. So wala namang balikong pin. So maganda. So yan. Tsaka pag halimbawa guys, try lang natin baliktad. Ganito, pagkakalagay, hindi yan papasok. Pag hindi pumasok, wag i-didiin na ganon kasi masisira yung pin. So ganyan guys, itapat lang yung mga square dito. Yan yung guide natin. Yan. At kusa na siyang mahulog. Yun. Tapos, pwede na natin higpitan. At doon na papasok yung ating thermal grease. So, dito na natin i-apply. Oops! Nahulog. So, ayan guys. Ang paglagay ng thermal grease guys is maliit lang. Pea-size lang. At saka guide natin ito sa may gitna. Yun.
Kasi ano naman to guys kakalat lang naman yan sa gilid-gilid. So hindi naman niya to, ang importante lang naman guys is dito. So yan, ito. Sa may bilog. So papagitna lang natin yan. So okay. Lalagay na natin yung processor natin. Yan. So, pag nalagay na, babaliktarin na natin to para mag-lock. Pihitin natin sa may pag ganito. Yan. O yan. So, nakalock na. O, so, ayan guys. Testing time na tayo. So, isi-set up ko lang guys. Ilalagay ko lang yung power supply. Ay, power supply. Yung power cord at saka yung mga cables. So, wait lang. So yan guys, so nailagay na natin, nalagyan na rin natin ng hard drive. O nga pala guys yung memory, so wait lang. So yan guys, na-install na natin. So oras na para i-testing. Ayun. Ayun guys, may display. So, ibig sabihin, working ito. Yes. Tuwa naman ako. Actually guys, yun ay second hand na lang na unit. So, siguro ito mag-upgrade na lang ng drivers. So, next video natin guys is iti-test natin kung paanong performance niya sa Valorant. So, ayan guys. Thanks for watching. So, ganun lang po magpalit ng processor. Kung halimbawa mag-upgrade kayo, A4 yung unit nyo, pwede nyo siyang i-upgrade ng A8. So, plug and play lang siya guys. Pagparehas na AMD. Ay, AMD rin pala to Pagparehas na A-series. So, ayan guys. Thanks for watching. See you again sa next video natin. Bye-bye.